pag-ibig. Ang bawat kaisipang hindi mabuti, kalimutan upang di sabitin ng kasawian. Kahit nasaan ka man naroon, kung pagmamahal ng Diyos ang iyong baon, ang tukso'y hindi magtatagumpay sa kanyang layon at maliligtas ka sa habang panahon. Kailanman tayo ay magpatatalo sa mapanghali ng tawag ng tukso. Ano man ang gawain, Diyos ay laging alalahanin upang tayo ay lagi